So yun mga sir, for today's video may gagawin akong Kia Rio 2012. So ang concern ng may-ari nito is no crank, no start. So nag-check na rin tayo mga sir. Nag-check na rin tayo sa wiring. So okay naman yung wirings nya papunta dito. Tapos in-scan na din natin. So wala namang nagiging code. So ngayon mga sir, ito binuksan natin itong starter. So napakadumi dito. Sobrang itim na ng yung armature. Sobrang itim na. Tapos ito naman okay ba naman din yung carbon. Mahaba pa naman. So baka kulang lang sa linis to, kaya ayun na mag-contact nito. Tapos inikot na rin natin yung makina, baka nag-stuck. So naikot naman. So yun, Kia Rio 2012 RB. So yan. So nagpabili na lang tayo ng carb cleaner or contact cleaner. So yan. Okay. So kapag ini-start mo siya, ayaw kahit tunog na yung starter, wala. Tapos mag-check na rin tayo sa mga fuse and relay sa loob tsaka dito sa labas. So okay naman. Okay. So update ko na lang kayo mga sir kapag na-assemble na namin. So yan mga sir, update ko lang kayo sa ginawa nating Kia Rio. So manual transmission, try natin. So ang problema nito dati is no crank, no start. So ngayon tayo yung apak clutch. Apak to start. So yun, one click start na. Tapos doon i-fix na rin namin dun sa harap, pati sa mga makina. So ngayon mga sir, subok natin ulit. Off, on, apak clutch, start. Alright, so tapos na to. So Kia Rio 2012 manual transmission. So solve. Okay. So ayan, ito yung ginawa ko, Kia Rio 2012. So road test na lang mga sir. Ayan. So dito pala tayo ngayon sa Las Piñas. Alright. So road test na lang daw kasi may ipapagawa pa siya yung yung sa temperature. Ayan, walang lumalabas na temperature, kaya hindi niya malaman kung may nag-overheat ba or hindi. So okay, road test muna. So